Limang ospital sa Bohol ang nabigyan ng 12 mechanical ventilator ng Philippine Charity Sweepstake Office. Ayon kay PCSO General Manager Mel Robles, nais ng ahensyang mapalapit sa publiko ang mga serbisyong medikal at maging accessible alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Dagdag pa ni GM Robles, dapat ipamahagi ng tapat ang naturang tulong sa lahat at walang halong pamumulitika. Ikitunuha naman ng Bohol LGU ang natanggap na medical equipment dahil malaki ang maitutulong nito sa kalusugan ng mga residente. Siniguro rin ng PCSO na patuloy ang kanilang suporta sa kalusugan ng publiko.